Good evening, everyone. This is Queen from Baby Kingdom Studio, and I am recording this for my channel, Moments in Focus: Stories from Behind the Lens. So tonight, I just want to discuss a few things kasi parang kanina na-realize ko lang. Gusto ko lang ilabas to insight na to. Kasi earlier, I read this post regarding self-portrait studios na ginagawang samyupsal or samyup ang mga presyo like 199 ganon na only shot. So it says here, shout out to Gerald Masaretto. So it says here that way back 2022 daw, they built a studio in Santa Rosa, Laguna. And 2023, they are forced to temporarily close the studio and move it around Metro Manila. Kasi due to market problems. So from Saudi to Manila, lumipat sila. Di naman daw siya mahilig mag-grad. But as a studio owner, before and in the near future, may question ako na ano ang nangyari sa market ng studio at creatives. The pricing is very not well. Isipin mo ngayon lang, or ngayon ang daming studio na nagsulputan, tapos ang presyo parang samyupan or samyupsal, mga ganon. Hindi lahat ng studio ha, ang dami pa ding studio na swabe at tama ang presyo na hindi sinisira ang market ng creative industry. So I'm reading it right now from his post. Sabi pa niya, men, pili na lang yung mga tamang studio dito sa South. Kaya nga nag-force close kami kasi ayaw namin ibaba ang presyo. Isipin nyo, dugot pawis nilaan ng karamihan dyan para makapag-produce ng magandang brand, makapag-invest sa magandang gamit, and makapagpatayo ng studio. Tapos yung iba dyan magpepresyo ng pang-samyup. Then yung mga future client, ikukumpara kami sa presyo nyo. Nasisira yung market, shinare ko lang kasi may na-encounter lang ako this morning na nag-inquire, then kinompare kami sa samyupan na studio. Huwag ipilit kung hindi kayang ayusin ang presyo, walang pangmasa na camera, laptop, computer, studio lights, at iba pa na gamit. Wala akong gustong tapakan pero may gusto kaming i-clarify. Ako po yung studio namin at ang team namin ko ay hindi putyo-putyo. Salamat, we're not 299, 399, 499, or 599, and etc. unlimited shots. Alam mo, may point siya doon. Ito lang naman yung take ko dyan. Dati kasi, after kong matutunan yung mga basic settings ng camera ko, and napapansin ko may nakakagusto na ng mga kuha ko, I went ahead and do a market research. Inisip ko agad paano ko to pagkakakitaan para masustain ko. So, ang unang pumasok talaga sa akin ay self-portrait studio. Magtayo ng ganon. Kaso, nandito ako sa Cavite. And I realized, after done researching, napansin ko yung mga presyo ng self-portrait studio dito. Hindi ko alam kung dahil ang market nila ay estudyante or mga in and out clients lang. I am not sure how they do their business. Wala akong alam doon, pero nasabi ko sa sarili ko, this is not the market that I'm going to take. This is not the genre that I'm going to do. Kaya ang ginawa ko, nag-isip ako ng ways or paraan kung ano pang dapat pagkakitaan sa photography. So, nag-research ako ng mga competitors or genre na tingin ko papasok sa akin at tingin ko kaya kong pumasok sa ganung market. Then, napansin ko, konti lang yung mga credible na newborn photographers. So, I realized, I think I have to learn newborn photography, maternity photography, and family portrait, or any portrait session. Sabi ko, bakit hindi ako mag-VIP clients? Yung parang per session lang, ganun, imbis na self-portrait. So, ayun, naganap ako ng mga way para matutunan yung newborn photography. Tinignan ko kung saan pwedeng makakuha ng certification. Inaral ko kung paano aralin yung pasikot-sikot na newborn photography. So, na-realize ko kailangan ng safety. So, I took a safety training and certification to handle babies. Tapos, thankfully, meron ako mga sa relatives ng asawa ko, may mga nurse na tinuruan kami ng team ko kung paano mag-baby CPR. And also, chinek ko kung ano yung mga kailangan na papers para i-sustain yung newborn photography or para pasukin yun. Tapos, ano yung mga kailangan gamit, mga ganun. And then, so, sa first 6 months ko, yung mga shoot ko ay free kasi gusto kong matutunan yung pag-handle ng baby at i-apply yung mga natutunan ko sa workshop or masterclass na binayaran ko. Then after that, after ilang shoots or ilang free sessions, inaral ko rin yung business side niya. So, I took another business course and chinek kung paano mag-pricing na hindi ko matatamaan yung competitor. So, I started from low price and then eventually nung nagagamay ko na and nakikita ko na yung progress ko, gumaganda na yung gawa ko, nadadagdagan yung props ko, kada client, bumibili ako ng basket, bumibili ako ng pambalot ng bata. Gradually, hindi ako na-stuck sa price na pang newbie. So, gradually, umaangat siya hanggang doon sa price point na na lagi ko nakikita sa mga competitor ko dito sa Cavite. Kaya lang, ang pinagkaiba namin, hindi ko ginaya yung pricing structure nila kasi I want to offer prints. Ever since I started, nagpapaprint ako sa labas. Tapos ibinibenta ko sa client. Ever since I started, laging may kasamang print yung business structure or business pricing ko. So, I don't offer package na yung 3 packages. I always offer session fee lang. Either baby only or yung full package na may kasamang family portrait. And then they have to buy the images separately and ang pricing nun ay per image. Siyempre, yung per image kasama na yung prints. Ganun yung pricing ko dati. Until now. So, ayun, habang tumatagal, iniisip ko kung paano pagandahin yung service. Kino-coach namin yung isa't isa ng assistant ko how to handle clients effectively. And paano pagandahin yung brand. Gumagawa ako ng way para, alam mo yun, tumaas yung branding ko. Na hindi hindi nakaka-apekto sa competitor ko. Kasi kapag puno ako, puno yung BKS, nire-refer ko sa kapwa ko, newborn photographer dito, which is malapit lang naman, yung ANJ. Mas matagal sila eh. Pero halos same lang yung pricing, hindi nagkakatalo. Pero ayun nga, sa dami na nanganganak, wala kaming, ang tawag dun, wala kaming yung competition na nagaganap. Kasi sa dami na nanganganak, pag napupuno sila, sa akin din naman napupunta. Pag napupuno yung BKS, nire-refer ko din sa pinakamalapit. Ganon. Sa alam kong certified din. Kasi parehas naman kaming kumuha ng certification sa APNPI. Ayun. Ang nangyari dati, yan nirarant ko. Kagaya nito ni Gerald. Nirarant ko yan dati, yung mga low pricing. Pero I realized na wala nangyayari kasi nasa sa kanila na yun kung gusto nila ma-stuck sa ganung pricing eh. So, I focused on my own business or sa studio ko, and then saka ko pinagbutihan yung trabaho ko at gumawa ako ng paraan para maging competitive or paano mas maging quality yung output ko para ma-distinguish naman ako na iba ako sa ibang mga nag-o-offer ng same service. So, ayun ang ginawa ko. Hindi ako nagpatalo or lumipat. Kahit gusto ko lumipat ng Quezon City or Alabang. Hindi ako sumuko doon. So, ginawa ko. Ginandahan ko yung service ko. Ginandahan ko yung quality na alam kong papatok sa mga clients. So, gradually, bumibila ako ng mga mahal na props paunti-unti. Ang take ko dito, okay lang naman mag-start ka from low price basta hindi ka ma-stuck doon or hindi ganun yung magiging, alam mo yun, standard rate na tatatak sa ibang clients kasi may point din naman siya etong si author na makaka-apekto talaga siya sa market. Sa dami ng nanganganak na Samyup studio na 199 or 200 plus 299 or kung anumang price yan. Sa dami ng lumalabas na ganyan. Darating yung time na makaka-apekto talaga siya sa market. Sa newborn photography kasi wala kaming ganyang ang tawag dito, wala kaming ganyang problem or hindi lang namin siguro pinapansin kasi nga hindi naman nauubusan yung nanganganak eh. Depende na lang kung paano ka talaga mag-market ng sarili mo and paano ka mag-compute ng business expenses mo. Hindi ko rin ginaya yung pricing structure nila kasi may sarili akong computation how I handle my own studio. Kaya ayun, nag-focus lang ako sa sarili ko hanggang sa time na hindi ko na kailangan maging desperate magkaroon ng client na kailangan lagi ako may discount post sa page. Dumating na ako sa point na hindi ko na kailangan siyang gawin. Well, from time to time, ginagawa ko siya kapag dead months or ghost month. Pero hindi na ganun kadalas. Kasi iba kasi yung pricing structure ko. Iba rin ako mag-handle ng inquiries at ng client. So, thankful naman ako na may mga nagbo-book naman kahit hindi na ako mag-paid ads. Dumediretso na sila sa website, minsan dumediretso na sila sa page. So, I am hoping sa mga studio na nawawalan ng pag-asa or creatives na nawawalan ng pag-asa dyan, ano lang, tiwala na lang. Or tuloy-tuloy lang. Isip ka ng way paano palakasin yung studio mo. Isip ka ng way na, kasi dumating yung time na gusto ko nang bumalik sa dati kong work. Pero hindi ko talaga siya sinukuan. Dire-diretso lang ako. Nag-iisip talaga ako ng way para, alam mo yun, mag-improve yung ginagawa ko sa studio. Pero ayun nga, kung sa mga bagong sulpot dyan na studio, pakiusap naman na wag na lang kayo mas stuck sa ganyang presyuhan, kasi nga camera pa lang magkano na, nagre-range from 70 to 6 digits. Yung lighting equipment pa lang 25,000 up to whatever. Syempre yung maintenance pa ng gamit mo, isipin mo yon. Maintenance ng studio, renta mo, bills mo. Tapos pepresyo ka ng 199. Tapos pagod ka pa. Then wala kang... Para sa akin kasi yung ganung pricing structure or business structure, hindi ka nakaka-create ng value sa'yo as a business owner, at hindi ka rin nakaka-create ng value sa mismong client mo. Unlike sa mga nagpa-price ng tama, they kept getting regular clients. Alam mo yung clients na pabalik-balik na lang, kahit hindi mo na i-follow up pag every birthday nila or event nila, ikaw na yung hinahanap kasi nagustuhan yung service mo. Ganun sana. Ayusin na lang siguro yung service, and maghanap ka ng way paano mag-improve kesa nagiging desperate tayo sa pricing kasi kailangan natin kumita. Ganun. Maghanap din tayo ng ways para sa totoo lang ha, ang photography hindi mo basta-basta masusustain yan, kasi may mga days or months na halos walang client. Well, thankfully naman, si BKS or si Baby Kingdom Studio, hindi na zero ang month ko. Pero may mga madalang na months. Kaya, madalas, yung mga photographers, may mga racket yan outside, may mga sideline yan, nag-freelance din yung mismong studio owner. Minsan. Mga ganun yung kailangan mong gawin. Hindi mo kailangang ibaba ang presyo mo, kasi you are rewarding the market na hindi mo naman talaga dapat tina-target. Ganun lang. So sa mga nawawalan ng pag-asa dyan sa industry natin, push lang. Darating din yung time na aangat din tayo. Magiging kagaya din nila tayo. Ganun. Ayan. So, I think that's it, guys. Yun lang naman yung gusto kong ilabas na opinion tonight before ng Zoom meeting ko sa client. Kasi I have a Zoom meeting sa client. Nag-book sila ng newborn session, and it's a consultation call regarding sa team planning and pre-planning para sa session nila this weekend. So guys, I pray everyone na magkaroon ng maraming bookings. Kung din man maraming bookings is makakota man lang monthly para masustain yung studio nyo. And for those from scratch or nagpepresyo pa rin ng mababa, I hope ma-realize nyo someday na it is not sustainable. Na kailangan mong lumabas sa ganyang presyo. I guess that's it. Thank you so much for watching or listening. So this will be uploaded sa YouTube and Spotify. Thank you and have a great night. Bye.